Get ready for the wildlife. Good afternoon everyone, this is Bonnie Bon Chavez. Again, welcome back to my vlog. And today I will be doing a review about a lapel microphone. Nabili ko siya actually sa Shopee. And kanina lang siya dumating guys. Ito na yung package. Ito na yung ano niya, yung packaging. And wait lang, question lang guys. Kung gagawin ko ba to, tinatawag ko to na unboxing or ewan ko, plastic box. Hindi ko, if you know guys, please comment down below. And yeah, so bakit ko to binili? Nako-curious kasi ako pag may naririnig or may nakikita ako na YouTube video, and especially like ganito, like ano lang, yung camera, pati yung tao na nagsasalita, and clear yung voice nila, napakaklaro, so walang mga background noises. And I was curious, so sinearch ko, and ito nga, gumagamit sila ng lapel microphone. And ayun, sinearch ko siya sa Shopee, and nakakita naman ako ng ganito, lapel microphone. And bumili ako ng dalawa kasi napaka-cheap niya guys. Kung gusto niyo ng kung gusto niyo malaman kung saan ko to binili, o I mean kung anong shop ko to binili, i-comment lang kayo guys kung gusto niyo malaman kung saan ko to binili o anong shop. Without further ado, let's do this. So, in fairness nakabubble wrap sa loob kasi yung pag pinipit ko sa remote, may tumutunog. Okay ka na. Okay, ready na. So ito siya guys, nakabubble wrap talaga siya. Bubble wrap. And ito na yun, yung lapel microphone. Sana makita nyo guys. So ito siya. Feeling ko mahaba talaga yung ano niya, wire, which is good kasi para pag yung, especially pag naglalakad kayo or naglalakad ka, hindi siya like na hila. So ito siya, napakahaba ng wire niya. Ito, hindi naman nakikita, di ba? Pero parang isang alam niyo yung bumibili kayo ng tela, yung parang ginagamit na pang meter ng tendera, ganun kahaba yung ano niya. Ito yung yung mic, tapos ito yung saksakan. So ito yung boses. Ito yung boses na naririnig nyo ngayon guys, no, without the mic lapel or the lapel mic. Let's try kung effective ba siya. Hello. Ewan ko ha. Ewan ko kung naririnig nyo ba ako guys. Hello. Mic test 1, 2, 3. So, hindi ko ginagawa ko lang pag-ibig. So, panilinig, later pa.
Kasi guys, yung isa parang nasira yung isa. So sayang na ano siya, parang na ewan ko, pwede ata ito siya i-glue ko na lang siya. Pero anyway, for the price, okay na rin kasi hindi naman nasira yung lapel. Pwede lang ito gamitin, hinahawakan mo na lang siya. Anyway, balik 228 lang siya lahat. 228. Ito yung price niya. 228 is, yun, 228. And kasama na yung mic lapel na dalawa. And ito yung yung adapter niya. So ito, try ko rin ito gamitin if okay siya. Sana mas tumagal siya kasi yun na nga, cheap. So minsan pag cheap, so maling masira. Pero para sa akin naman, nandun yun sa gumagamit, hindi yun sa product. If it's cheap, then you should know how to take your things para mas tumagal, of course. So yun, sana magamit ko to siya araw-araw. I mean, every time na gumawa na ako ng video. And so yun na guys, sana nagustuhan niyo yung video. And if you like this video, then please hit the like button and please subscribe na rin po. I hope nakatulong to sa inyong lahat. Thank you for watching guys. Bye. Ay guys, bakit hindi siya gumagana? Bad news. Wait lang. Kaka-check ko lang nung video na ginawa ko kanina. And ewan ko, hindi siya gumagana. Let's just check if what we can do. Check muna natin lahat ng resources natin guys. Charot. Pero hindi talaga siya gumagana. Tingnan ko lang kung ano magagawa natin. I'll be back guys. There's something wrong with my phone or sira ba to? So thank God kasi actually nawawalan na talaga ako ng pag-asa kanina. Ako lang ba ang nakakaranas ng ganun if Android yung phone? Kasi yung sa yung nasa description or kung saan ko binili kung saan ko to binili sa Shopee, kasi nakalagay for iPhone and smartphone something blah blah blah. So akala ko sa iPhone lang siya. So yun nga, nag-search ako sa YouTube kung if may nakaka-experience ng ganito din na hindi na gumagana sa phone nila. So and luckily guys, may nakita ako na YouTube. Thank you so much to you. I will just put your YouTube channel here so that they can also visit your YouTube channel. Thank you so much again. And yun na nga, tinry ko yung way or yung ginawa niya, yung explanation niya. So yun, sinunod ko. Nag-download ako ng application. It's called Open Camera. So ito yung app. So you can download guys if you are having problem din kagaya ng problem ko kanina. So ito na yung ginagamit ko ngayon, yung camera app, yung Open Camera. And tinry ko na rin siya and gumagana din naman siya. So ito try ko ulit para marinig natin lahat. So ito yung voice ko without the mic lapel. So try natin siya. Hello, 1 2 3, mic test 1 2 3. So yun, I hope gumagana na siya kasi ngayon ko lang din na-try ulit, I mean second time. Hello, mic test ASMR ASMR.
So I'm happy na guys kasi gumagana na naman siya. So yun na nga. Thank you so much for watching guys. Download Open Camera. You can download it on App Store or Google Play. Ano ba? Play Store pa lang. So yun na nga guys. So thank you for watching guys. I hope nakatulong to sa inyo. And see you in my next video. Bye bye.